Hi guys, Rachel here. Welcome back to my channel. Today, I will be trying on CAY's favorite makeup. So, yung mga products na gagamitin ko ngayon is based dun sa 2017 makeup favorites niya. Meron siyang part 1 at saka part 2. I'm sure nakita nyo yung video, pero ililive ko pa rin yung dalawang video na yun in the description box. Yung ibang products na feature niya, meron na ako. So, yun na lang yung gagamitin ko. Pero meron din iba na first time ko siyang gagamitin. And yun talaga yung ititest natin kung mag-work din sa akin. Meron siyang oily combination skin. Ako din, I used to have just oily skin, pero ngayon, oily combo na siya. Hindi ko na patatagalin itong intro nito, guys. I will go ahead and start putting on makeup using CAY's favorite makeup. Okay, so first is primer. Isa to sa favorite niyang primer. Yung isa din is yung Hourglass na Veil Primer, which I love as well. Kaya lang nagamit ko na yun eh. Ito, hindi ko pa nagamit, so gusto ko siyang itry and see kung magugustuhan ko din siya. This is the NYX Angel Veil Skin Perfecting Primer. So ito guys, sobrang mahal nito dito sa Australia. I'm not sure kung mahal siya sa Pilipinas, sana hindi. Kasi dito, I think I got this for like $24 ba yun? Na-feature ko pa to sa vlog ko. Hindi ko siya in-expect na ganun siya kamahal. I was expecting mga $10 lang kasi NYX eh. Pero ang mahal niya, eh napasubo na ako kasi nga hindi ko talaga in-expect na ganun siya kamahal. So, lagay ko lang siya sa basket ko. Tapos pagbayad ko na, sabi ko, bakit ganito yung total? Bakit ang mahal? Eh, ang konti lang nung binili ko. Ito pala, $20-something. Siya pala yung dahilan. Sa totoo lang, kung alam ko na ganun siya kamahal dito, hindi ko siya bibilhin. So, nag-moisturizer na ako kasi yun yung ginagawa ko every after ako maligo. So, tapos na yung skincare ko. Alright, close up kayo ha. Huwag kayong masyok. Ay, wait. Meron siyang parang tubig-tubig. I-ano natin siya, i-shake natin siya. Shake well before using. Very thick ng consistency niya. Ay, nice siya. Nice sa feeling. Yung Hourglass na Veil Primer, very fine talaga nun. And gustong-gusto ko din yun. Pero ito, hindi siya masama. Meron siyang very slight na amoy. Hindi naman siya bothering. Napaka-smooth niya. Sobrang bilis lang niya i-apply. Tapos kanina puti siya, diba? Ngayon sobrang nag-blend siya sa mukha na parang wala lang. Pero now sa foundation tayo. Ang dami niyang foundation na feature sa video na yon. Pero yung meron ako is ito lang. The Estēe Lauder Double Wear Stay in Place Makeup. I am in the shade 4N1 Shell Beige. Sobrang gustong-gusto ko ditong foundation na to. So, I wasn't really surprised nung feature niya tong foundation na to sa ano niya, sa favorite niya. Kasi ako din, sobrang favorite ko din tong foundation na to. Yung kanya, merong pump. Feeling ko bumili siya ng separate pump kasi ako wala akong pump eh. And alam ko, kapag bumili ako nun, sobrang magiging mahal. So, thank you. Thank you na lang. Sa foundation na to guys, sobrang konti lang nilalagay ko kasi ayoko ng full coverage. And then, I will be using the Beauty Blender na favorite din niya. And yeah, favorite ko din yung Beauty Blender. Na-feature ko tong foundation na to sa Mixing All My Foundations. And nasabi ko na sobrang ganda ng shade nito guys sa akin. Ito talaga yung foundation ko na masasabi ko na maaasahan ko talaga. Kung like meron akong pupuntahan and gusto ko yung astig na foundation talaga, na gusto ko na yung foundation maaasahan talaga, ito talaga yung ginagamit ko kasi sobrang ganda ng coverage niya. So, ganyan na siya guys. Konting-konti lang yung nilagay ko ha. Pero tingnan nyo, nag-provide siya ng medium coverage sa mukha ko. So, kapag hindi ganun ka-konti or dinamihan nyo ng slight, makukuha nyo yung full coverage. Yung foundation, sobrang nag-sit siya ng maayos on top of the primer. So far, so good naman tingnan. Now, sa concealer, ito din favorite niya ditong concealer na to. Hindi to first impression sa akin kasi I've been using this na and I love it as well. The Tarte Shape Tape Contour Concealer. Mine is in the shade medium. I know na yung kay CAY, ito yung ginagamit niya like sa blemishes niya, pero sa under eyes, she's using a lighter concealer. Ito na sa akin yung lighter for my under eyes. So, ilalagay ko lang siya dyan sa under eyes ko lang. And then, I will be using the Beauty Blender again. Sa concealer na to guys, hindi mo kailangan ng marami. Like, yan, sobrang enough na yan para sa akin. Ito yung concealer na, like, fake siya na concealer, pero hindi siya mahirap i-blend. Minsan, brush lang ginagamit ko. Sobrang bilis lang niya i-blend using a brush. Like, I sometimes use my paddle brush. Yung maliit na version nito para sa concealer ko. Pero kahit ano, sponge man or brush, walang problema sa pag-blend nitong concealer na to. It provides full coverage as well. Full coverage pero hindi siya
like, cakey tingnan sa under eyes. Sa akin, hindi siya nagka-crease. Tapos, kapag na-blend mo lang siya ng maayos, it looks really natural. So, as you guys can see, nagla-lighten up talaga yung under eyes. And, basta maganda talaga tong concealer na to. Now, ito, bago to sa akin, guys. Na-feature ko to sa haul ko. Ito yung Coty Airspun Loose Face Powder. Now, I think this is a bit of a fail. Kasi yung sa kanya, iba. Yung akin, rosy beige. And, napanood ko ulit yung video niya. I think iba yung sa kanya. First time ko to siyang i-open. And then, na-mention din ni Anna na parang meron siyang strong na amoy. Hindi. Kapag ginanon mo sa ano mo, medyo may pagka-strong nga. Pero okay lang naman sa akin. I don't mind. So, meron siyang kasamang puff. Ganyan siya, guys. Gagamitin ko yung powder brush ko. Ito yung powder brush na ginagamit ko for my under eyes. Lagay ko muna siya under my eyes. And then later on, lagay natin siya all over our face. Hindi siya flat out white, which I like. Mas prefer ko talaga yung mga powder na hindi puti kasi para sa akin mas nagko-complement siya sa skin tone ko, especially tayo mga morena. It actually looks really nice. Hala! Okay, wait. Gagamitin ko yung aking powder brush na malaki. Gagamitin ko yung puff niya, guys. Slightly dab lang sa mukha. Tapos, gagamitin ko yung aking brush para i-blend. Ayan. So, ganyan yung itsura niya. Bet ko siya, ha. In fairness naman talaga sa kanya. So far, so good. Now, I will go ahead and fill in my brows. Favorite niya din niya, yung Make Brow. And favorite ko din to, guys. Alam niyo naman kung nanonood kayo ng mga vlogs ko, sobrang ginagamit ko siya. So, yung gagamitin ko is yung middle shade. So that, yung dark shade. Gustong-gusto ko tong shade na to. I think meron siyang like number. Hindi ko alam kung anong number to yung akin eh. So, again, yung ginagawa ko sa brows ko, guys, kapag nag-fill in ako ng brows ko, is nag-start ako sa parang middle to the tip. Tapos, hindi na ako nag-add ng product. Tapos, biniblend ko yung inner corner para hindi siya ganun ka-harsh tingnan. Para merong gradient. And, ganyan yung itsura ng brows natin. Sobrang gusto-gusto ko to. I'm not sure kung saan sila nagbebenta nito. Pero, sa Pilipinas ko ito nakuha. Ayan, kauna ulit ako. May brows na ako. Okay, so after ng brows, wait, coffee muna. Yung favorite palette niya, guys, for the eyes is yung Huda Beauty. Wala ako nun. Tapos, hindi din naman ako nag-apply ng eyeshadow. So, hindi na natin yun i-include. But, she loves the Heroine make na mascara, which I really love as well. Ang daming beses ko na to na-mention sa vlog ko. Gustong-gusto ko din siya. The Heroine make Long and Curl Mascara. Super waterproof. It is waterproof. Sobrang hirap niya tanggalin. Yung ginagamit ko na pantanggal ng mascara na to is yung mascara remover na from Heroine make din. Kasi nung binigay sa akin to, meron siya nung mascara talaga at saka nung mascara remover set na siya. Yung lashes ko, tama lang siya. Hindi siya naturally curled. So, parang naka-straight lang siyang ganun. So, kapag nag-apply ako ng mascara, lalo na kapag itong mascara na to, ang ganda talaga niya tingnan, guys. Kasi na-maintain niya talaga yung curl. Tapos, hindi din siya parang namumuo-muo. And, yeah, basta sobrang naku-coat niya yung each lash talaga na parang it just makes it look really nice. And parang natural lang talaga na long yung lashes mo kasi hindi siya nagka-clamp. See, guys? See? Sobrang laki ng kaibahan sa dito at saka sa dito. Ito, kinurl ko lang siya. Wala pa siyang mascara. So, medyo umangat siya. Pero, ito yung meron ng mascara. Maganda talaga tong mascara na to, guys. And gusto ko din sa wand niya, hindi siya ganun kalaki. So, hindi siya mahirap i-apply sa bottom lashes. Ayan, ang ganda na ng lashes natin. Good luck mamaya pag-remove niyan. Pero yun na yung sa mata. Okay, so sa highlight naman, ito, favorite niya din to, guys. And meron na ako. Ito yung Essence na Pure Nude Highlighter. This one is in the shade number 10, Be My Highlight. Isa din to sa favorite ni Kathleen Lights, guys. My queen. Sa totoo lang, hindi ko to masyadong ginagamit kasi I'm really into my champagne pop na Becca. And gustong-gusto ko din ito, yung Wet n Wild na Mega Glow Highlighting Powder. Ito, very, very natural siya. Gusto ko pa din siya, that's why I kept it sa collection ko. Pero, hindi lang ito yung highlight na as in nag-reach out talaga ako, like, you know? Pero ito yung gagamitin nating highlight today. See, very natural looking lang niya, guys. As in, very natural lang talaga. Lagay din natin siya sa nose. And then, dito. Pak! Natural looking. I like this one. Okay, now, onto the blush. Sa lahat ng blush nang na-mention niya, guys, wala ako ni isa ng mga blush na yun. So, yung gagamitin ko is my Hourglass
Ambient Lighting Blush. Mine is in the shade Diffused Heat. Sobrang ganda niya tingnan. Very luxurious ng packaging. I love it. So, konti lang yung kailangan mo. And very subtle niya, guys, na parang, see, napaka-social niya tingnan sa mukha. And sometimes, kapag ito yung ginagamit ko, hindi na ako nag-highlight. Kasi meron na siyang mga parang shimmer-shimmer sa kanya. I'm not sure if you can see. Pero yung parang white na part din, I'm not sure if you can see sa camera. Basta meron siyang shimmers, guys. Rosy na may pagka-hint ng coral. I love it. And that's what it looks like sa mukha. Hala, nakalimutan ko! Okay lang naman to after, diba? Ito bago din to sa atin. Hindi ko pa to nagamit. From Physicians Formula, this is the Murumuru Butter Bronzer. Light Bronzer. Nasabi ko sa haul ko na sobrang, meron pala siyang, meron siyang parang pa-foam na kasama. Okay. Paano kaya ito gamitin? Ganyan lang siya, guys. Akala ko brush. Hindi. Foam siya. Hindi ko alam kung paano gamitin yan. I'm not even gonna bother because I know I will fail. Ngayon ko lang siya na-open, guys, ng bonggang-bongga. Akala ko ito lang. Pero meron pala siya dito. Tapos meron siyang sariling mirror. Ito yung na-swatch ko na, guys, sa previous haul ko na parang very light siya sa akin. Ang bango. Pwede ba kainin? Very light siya sa akin. Pero you know what? Gagamitin ko pa din siya as bronzer. And tingnan lang natin kung ano magiging itsura niya. Ang bango! Actually, maganda siya, guys, ha? Nag-a-add pa din siya ng warmth sa ating mukha. Hindi ko na-expect na mayroon siyang like kulay na ganyan. Pero ang ganda niya tingnan, ha? Very subtle lang niya. Very natural looking. Ay, hala, gusto ko to, guys. Okay, I like it. Very natural looking ng ano niya, pa-bronzer niya. And sobrang bango niya. So, yun yung mga products. Hindi ko alam kung na-miss ko yung lipstick, pero I don't think nag-mention siya ng lipstick, guys. So, yung gagamitin ko na lang is yung Holy Grail na lipstick ko talaga. And yung Holy Grail ko is the Stila Stay All Day Liquid Lipstick in the shade Firenze. Sobrang gustong-gusto ko tong lipstick na to, guys. Hindi ko alam kung ilang beses ko na to na-mention. Siguro kayo sawang-sawa na kayo dito, pero I love it. I think para sa akin, it's a very perfect, like, nudish pink na lipstick para sa mga morena. Kasi sobrang nagko-complement talaga siya sa skin tone ko. Yung formula niya din is the best liquid lipstick formula na na-try ko. As in, very, very light. Na parang butter lang talaga, guys. Yung softened na butter. As in, sobrang ganda ng formula niya. Very light, pero very, very pigmented. Like, tignan nyo, one layer lang yan, pero nakikita nyo yung color. So, this is my Holy Grail. Meron pa, last na. Ito yung MAC Fix Plus. Gustong-gusto niya din tong MAC Fix Plus. And as you guys can see, gustong-gusto ko din siya. Malapit na siya maubos. So, spray lang natin yung mukha natin. Okay. So, yan. Hintayin lang natin na mag-set yung ating MAC Fix Plus. Okay, guys. So, ganyan na yung itsura ng mukha natin. Maganda naman, diba? The bronzer is looking great para sa akin. Like, sa totoong buhay, hindi siya ganun ka-noticeable na meron akong bronzer. But on camera, it looks really nice and subtle. It is currently 12:20 ng hapon. So, tingnan natin mamaya, like at the end of the night, kung ano yung magiging itsura niya sa mukha ko. Kung kasing ganda pa din ba nito. Hindi ako magre-retouch at all. So, we'll see what happens. I'll see you guys later. Hello! I am back! It is now 8:25 ng gabi. So, it's been what? 8 hours na, guys? And yung mukha ko, hindi ako nag-retouch at all. Yung ginawa ko today was magluto lang, guys, the whole day. And medyo mainit kasi, like, you know, sa oven. Tapos, like, you know, cooking. So, mainit siya. Hindi ako nag-retouch at all. I can say, like, right off the bat, sobrang ganda pa din tingnan. Like, nag-oil up na ako dito. Like, sa nose, like, actually, dito lang sa nose area. Not even, like, sa T-zone. Dito lang talaga sa nose area. Pero hindi siya major na hala, gusto ko nang mag-blot. Hindi. Yung primer, okay siya. Nagustuhan ko yung primer. Drugstore din siya na primer. Mahal nga lang siya sa Australia. I hope it's not that expensive sa Pilipinas. Sa US, I'm pretty sure hindi to mahal at all. Gusto ko yung consistency niya. Maganda siya. Now, the butter bronzer, the Physicians Formula 1, it's still there. Like, nakikita niyo pa rin siya. Very subtle, but it's still there. See? Walang retouch yan, guys. Nandun pa rin siya. And nandun pa din siya, sa, like, sa agtang ko. Nandun pa din siya. Maganda siya. Hindi ko na siya naaamoy. Over din ko. Maaamoy ko pa rin siya hanggang ngayon, diba? Pero, sobrang bango niya. As in, very, very sweet na
parang very sweet na may pagka-minty, or ako lang ba to? Hindi ko alam ano yun. Basta ang bango niya. The powder, as you guys can see, yung dito ko lang talaga yung nag-oil up. The rest of my face, medyo dewy siya tingnan, pero hindi siya oily. Like, hindi siya oily at all. Stay put na stay put pa rin siya dyan. So, okay na okay siya. Ito lang ba tatlo yung bago natin tinry? Actually, gustong-gusto ko sila lahat, guys. Combination ng lahat ng ginamit ko na favorites ni Ana Kay. Yung lipstick ko, nawala na siya kasi over din yung kinain ko kanina, guys. Tapos, again, walang retouch at all. So, nawala na talaga yung lipstick ko. Plus, I was rubbing my lips as well. Sarap kasi ng dinner namin. So, kain pa more with rice. Overall, yung mga favorites ni Ana Kay, nag-work din siya sa akin. Let me know kung gusto niyo yung mga ganitong videos, guys. I was actually looking at Ann Klut's favorites as well. Kaya lang, most ng mga favorites niya, nung na-feature niya sa 2017 favorites niya, mga yung mga local products na sa Philippines lang makukuha, and medyo hindi siya ganun kadali sa akin. Kasi obviously, I'm not there. Pero, let me know if you want to see more of these. And I hope you guys enjoyed this video. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget the goodbye. Mwah. But, she loves the Heroine. Ang dami niya, marami siyang blush na, this is the Butter Bronzer from the powder, as you guys can see, ito yung essence po,